Rufus boy, let me love boy, what you know. Rufus boy, let me love boy, what you know. Rufus boy, let me love boy, what you know. Rufus boy, let me love. Caught up in my tape. Hi everyone, Riegil here. Welcome back to my channel. So, ngayon may panibagong video na naman tayo. So for today's video, guys, it's going to be what's in my Kikay Kit or what's in my school Kikay Kit. So, madami ako napapanood ng mga YouTuber na gumagawa nito. So, meron din ako nakita sa comment section na sabi, gumawa ako ng ganito, what's in my school Kikay Kit. So, bali yung what's in my school Kikay Kit, parang hindi siya ganong nagkaiba sa kung ano yung Kikay Kit ko. So, bali parang matchy-matchy na sila, I think. So, yun. Bali, ginawa ko to kasi gusto ko ding malaman nyo, guys, kung ano yung kung ano yung gamit ko for my Kikay Kit, sa school Kikay Kit ko. So, ayun, if you want to know kung ano yung mga things and makeup products na meron ako sa aking Kikay Kit, just keep on watching, and without further ado, let's get on to the video. So, before I start, may nag-DM kasi sa akin kaklase ko noon. Shout out ko daw siya. So, hi Shakira! Shout out to you! Yeah, let's go to the video. So guys, here is my school Kikay Kit, and gusto ko yung ganito, yung kita mo yung mga products na meron ka or things na meron ka sa Kikay Kit mo para mas madali mo siyang hanapin. And yun, nabili ko to sa parang Daiso siya, pero Japan store siya. It's me 88 pesos lang, and ang laki na din niya, madaming things na pwede mong ilagay dito. So yun, let's proceed to the things inside. So, meron sa akin. So, ngayon, buksan na po natin. For my base, I have two choices. The first choice is this Fit Me Concealer from the Maybelline, and I'm in the shade 25 medium. So, ginagamit ko to conceal all my imperfections. So, I use this for concealing my eye bags, my acne marks, or pimples. So, ginagamit ko siya for school na din kasi para matakpan yung kamalasan sa ating face. So, kung hindi nyo pa napapanood yung back to school makeup updated na 2018 today, I'll be linking it at the description box. So, check it out, guys. So, eto, ginagamit ko siya for my eye bags. And this is very affordable, guys. As in, very affordable siya. It's just 199 pesos. And girl, may maganda ka na concealer. So, yun. Na-recommend ko na bumili kayo ng ganito kasi nga, super ganda niya and affordable. So, yun. So, for my second choice naman, this is the I White Korea BB Holic Everyday BB Cream. And guys, very affordable din siya. I think this is only 160 pesos. And, yun, bali, natural looking coverage lang siya. Nakasulat dito, natural looking coverage. So, parang sobrang natural lang. Nandiyan pa rin, makikita pa rin yung mga blemishes mo. But, it brightens up your skin and looks fresh. And, yun yung kinagustuhan ko sa kanya. Very natural lang. Kung gusto nyo lang natural looking, just go with this thing. Pero, if gusto nyo namang makover up yung mga pimple marks or eye bags nyo, ito kayo sa Fit Me Concealer ng Maybelline. So, ito yung dalawang choices ko for my base. And yeah, the I White Korea BB Holic Everyday BB Cream and the Fit Me Concealer from the Maybelline. Ito silang dalawa. Next, guys, for setting powder, I have two choices then. The first one is this Maybelline New York Clear Smooth All-in-One. So, I'm in the shade Honey, and this is how it looks like, guys. Nawala lang yung sponge niya. So, ayan yung itsura niya, guys. Ang tagal na niya sa akin. Sobrang tagal niya na sa akin. And hindi pa rin siya na uubos. Or hindi niya pa rin nahihit yung pan. So, it's very good. And meron na din, diba, may mirror na din. So, I really like this. And makikita niyo siya sa lahat ng mga malls and drugstore. Yeah, madali na siyang hanapin. And, yun, I really like this product kasi nadadagdagan niya yung coverage nung base ko. So, yun. Ito yung first choice. So, yung check on. So, yung second choice ko naman is this Johnson's Baby Powder. So, wala akong maliit. So, ito na lang papakita ko. As of now, kasi wala pa ako nabibiling maliit na Johnson's Baby Powder. So, ito yung second choice ko. And, maganda siya kasi nagagawa niya namang iset yung meron tayo sa face or base. Diba? Nagagawa naman niya yung
dapat niyang gawin. Kaya okay na din siya sa akin. Kasi minsan, ito din yung ginagamit ko if sobrang late na ako sa school. Pero if gusto ko talaga sobrang bongga, like hindi ka papakabog, I'm using this. Pero if sobrang late ka na, ito na talaga yung ginagamit ko. So, super affordable. Super affordable niyan kasi lahat naman siguro makakabili ng ganito. So, ayun. Yan, yan siya. So, this is my two choices ng pagsiset ng face. The Maybelline New York Clear Spot All-in-One and this Johnson's Baby Powder. So, silang dalawa. Next naman, is this KJM Cheek Clip. Yan, cheek clip. So, ito yung aking ginagamit ko to for my cheeks and for my lip tint na din. So, yun, talagang maganda siya and super natural looking lang niya sa ating skin. So, ito yung ginagamit ko talaga. Super love ko to. So, yan, cheek clip. So, nabili ko to sa Urban Pop sa Binakayan for only 120 pesos yata. Yan, 120 pesos. So, ngayon naman, yung sa ating brows. So, may dalawang choices din ako sa aking brows. And, ito yung una, yung EB Advanced Eyebrow Kit. So, this is very handy and makikita nyo siya sa lahat ng mall, supermarket, and drugstore. So, this is very handy and kasyang-kasya siya sa mga Kikay Kit, of course. So, ito guys, very affordable na siya kasi meron na siyang 3 shades ng eyebrow, pang eyebrows, tsaka may wax na siya. So, for me, super affordable na siya. And, yun, I recommend this, guys, for you. And, yun, ito yung first choice ko. So, yung second choice ko naman is this Caroline Best Brow Liner. And, yung shade ko dyan is Taupe. Taupe yata yung pronunciation. Sorry kung mali. So, ito siya, guys. This is very, very affordable, guys. As in, super affordable niya. This is only 150 pesos. And meron ka ng spoolie na kasama. And yung product. Yes, girl. This is how it looks like. So, super ganda niya. And super ganda niya ilagay. And super creamy nung consistency nung product. So, I really, really like this eyebrow product sa aking kilay. So, yun. Pero, syempre, gusto ko din to. Minsan, ginagamit ko kasi to pag, pag gusto ko ng super ganda na kilay. Pero, this, gusto ko siya kasi super natural niya lang and madali siyang bit-bitin and super handy niya lang. Super, parang ballpen lang siya. And super liit lang na na-occupied niya na space to sa aking Kikay Kit. So, okay siya sa akin. Eyelash curler. Siguro naman lahat tayo may eyelash curler. Kahit anong eyelash curler na meron kayo. So, ito yung akin. And, yun, eyelash curler lang kasi para kasing mas dagdag points siya ng mata. Parang gumaganda yung eyes natin. Parang mukhang gising yung mata natin pag nag-eyelash curler eyelash curler tayo. So, ngayon, papakita ko naman sa inyo yung mga hindi makeup. Pero, nasa aking Kikay Kit. School Kikay Kit. So, the first thing is this Clean and Clear All Control Film. Guys, super importante ito sa akin kasi I'm a very oily person. Yung skin ko is very oily and kailangan ko lagi na may panyo ng pamunas sa mukha kasi nga super oily na mukha ko. Bigla-bigla na siya mag-oil lalo na pag super init. And syempre dito sa Philippines, super init. So, I really need this and I highly recommend this to all. To the person na oily yung face kasi super big help niya and affordable lang siya, guys. I think nasa 100 plus lang siya and makikita niyo siya sa mga drugstore, SM, sa mga malls, yan. So, nabili ko kasi ito sa Mercury Drug. So, yun, I really like this product. Ay, napakaganda niya. And, yung film niya, super dami na din, oh. Super dami na ng mga ganyan. Para lang siyang papel, super nipis niya lang. Yan. So, yun. Is suklay. Kahit anong meron kang suklay, mapasuklay man yan o brush. So, nasa dito siya. Mapasuklay man yan o brush, kahit ano, basta meron tayong pang hair, diba? So, next is pamponi. So, meron akong gantong pony and yung parang clip lang. And minsan may sanrio ako pag nag-iipit ako, ganyan.
mga braid, ganyan, mga ganyan braid. So, yun, minsan nagpupon ako. So, nandun din siya sa aking School Kikay Kit. So, meron din akong hair freshener na pang buhok, spray sa buhok para maganda. Ito yung Vitreous hair freshener. So, guys, this is very affordable. This is only 55 pesos. And, ang bango-bango niya. Like, bango, best. Sobrang ganda lang niya kasi nabibigyan niyang smooth. Na-smooth niya yung hair natin and super shiny niya pag nilagay niya siya sa hair. So, yun. I highly recommend this sa mga gustong maganda yung hair niya pag nasa school. Kasi share ko lang, kadalasan, if you can relate, just comment down below. Sa school, pag dapat ako school, sobrang ang nipis ng buko kahit sobrang kapal. Yung parang ang flat ng hair ko, walang ka-volume. So, yun, minsan, natitriggered ako kasi ang pangit ng buhok pag nasa school ako, pero pag nasa bahay ako, sobrang ganda. Diba? Anong problema ng hair ko pag nasa school? Diba? So, yun, bumili ako nito, and napapansin ko, pag ginagamit ko siya, parang, hindi naman sa super volume ng hair ko, parang nagkakaroon siya ng parang, girl. So, yun, try natin, pakita ko sa inyo. So, 3 lang. Tapos, gagawin ko, giganyanin ko lang yung hair ko. Parang, syempre, kailangan mong i-ano yung hair mo. So, tapos, i-brush ko lang siya ng, or susuklayin lang. So, diba, parang, gumanda yung buko na parang, ang lambot-lambot niya tingnan, na parang, ang bouncy-bouncy niya. So, yun, I really like this product. So, yun, for school. Bango pa. So, yeah, guys. That's all for my School Kikay Kit, or let's say, my Kikay Kit, or, I don't know, my Kikay Kit / School Kikay Kit. So, ayan na siya, guys. All these products is very affordable kasi nga, we all know na as a student, we don't have that high budget para makabili ng high-end makeup, high-end turbaness, or something like that. So, yun, sana nakatulong ako. And, yeah, guys, if you want more videos like this, don't forget to subscribe to my channel and click the notification bell so that you will be notified every time I post a video here on my channel, and to be a part of my family here at my YouTube channel, And comment down below any video suggestion kasi nga naubos na talaga ako ng, kasi nga wala akong maisip ng next kong video. So yun, guys, yeah. So yun, guys, I just want to thank you all kasi nandito na tayo sa, hindi naman sa sobrang daming subscribers, hindi naman ako sobrang daming subscribers. I think siguro, andito na tayo sa part na nag-grow ako, and gusto ko lang mag-thank you sa inyo, guys, kasi kung hindi dahil sa inyo, hindi ako nagsasalita sa camera ngayon. You know? So yun, gusto ko lang mag-thank you. Sana makabawi ako, and sana magkaroon ako ng idea kung paano ko kayo babawian, yun. Yun. So, thank you so much, guys, for everything. Wow, ang drama. And yeah, see you on my next video. Bye!